pa yung talikod din. Nagpatal pa yung talikod mo. Iko, talikod. Pintas. Pintas pa yung talikod. Palagay po palagay. Ha? Patal eh. Nagatuwamit lang tayo sa ano ng music naman. Wow. Ini na nagpatal eh. Patal ni wow.
lah. Baka mo nagtubabos eh. Masyado nilang ginalingan, pre. Ano yung pa kayo?